Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon guys, ayan, pasensya na kayo guys sa suot ko kung butas-butas kasi pambahay lang kasi itong sinuot ko guys. So ngayon guys, ayan, naghahanap kami ng mushroom. So, kasi kagabi guys, meron kasing bagyo kaya merong ulan at saka may mga thunderstorm. So, naghahanap kami ng mushroom guys. So, meron kaming nakita. Ayan, ipapakita ko sa inyo guys. Ito yung nakita namin guys. Ayan. Ayan po guys. Oh, laki oh. Tatlo yan sila guys. Ayan. Ito po guys. Itong mushroom na to, ang tawag dito ay ohong. So, ayan po guys. Masarap po ito guys. Ayan. O, diba? Ang ganda. Ayan guys. Yan oh. Diba? So, kukunin namin yan guys. Sige, murag na apak pinakita. Ikaw, ito dato unahan. Libuton na to. Lagi. Yan, kinuhanan niya guys. Kanang punuan, hawiri. Ayaw, biraha. Biraha. Tangog. Atos, ilawon pa. Yalit. Sige ka na. Natako, ay. Ayan guys. Ang laki. Ayan. Tingnan niyo yung tangkay niya guys. Oh, ang laki oh. Perfect. So, ayan guys. So, pupunta kami sa ibang location guys. Pero bago kami pumunta guys, meron akong ipapakita sa inyong sobrang laking mushroom guys. So, ito siya guys. Ito, sobrang laki guys oh. Biruin nyo guys oh. Ito lang yung kamay ko guys. Sobrang laki niya. Tsaka ito, medyo maliit. Maliit-liit siya. Guys, tignan namin kung meron bang mushroom. Daming damo. Ayan. So guys, ayan, umabot na kami sa manggahan. Ayan po guys. So meron po kami nakita. Ito siya. Chararan chan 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 chan. Chararan chan. Ito siya guys. So diba? Pag may tiyaga, meron ka talagang makikita. Yan. Oh, ganda. Ayun. Oh. Sobrang linis. Ayan guys. So, isa. Nakatubo lang siguro nito guys. Huh? Ayan. So, ayan po yung nakuha namin. Ayan. Diba? So, baka meron pa dito. Ay! Imo mang gitumban, Brad. Ayan. Meron pa. Inapakan. Inapahiyan. Meron pa sabi. Baka meron pa dito. Ayan. Sabi ko eh. Ayan. Diba? Ayan yung tangkay niya, guys. Ayan. Ito, inapakan ni Nel March. Naputol yung ano niya. Yung ayan. Tsaka ito pa.
Aray. Tigas niya guys. Yan. O, diba? So, nandito lang sila guys. So, ngayon guys, sumilong muna kami kasi umulan guys. So, dito kami sa may ginawang bahay. Ayan o. So, ito po yung manggahan na sinasabi ko guys. Ayan. So, silong muna kami guys kasi umuulan eh. So, papalaypasin lang muna namin to guys bago kami magpapatuloy sa paghahanap ng mushroom. So, ngayon guys, bumalik na kami sa kinuhanan namin kanina. So, meron kami nakita guys. Pero, hindi pa siya masyadong nakabuka. So, ito siya guys. Ito yung tinatawag na libgo sa amin guys. So ito siya guys. Yan siya guys. Ayan. Diba? Kakatubo pa lang niya guys. Mamayang hapon guys, lalaki na yan siya. Para na siyang payong mamayang hapon. Tsaka meron pa doon guys oh. Mamaya. So kukunin muna natin tong nandito. Ayan. Kukunin na natin to guys kasi baka maunahan pa tayo, di ba? Ayan oh. Ayan. Anuhin natin yung tangkay guys kasi masarap. Aray, naputol. Ayan. Ayan guys oh. Ayan. Na Marks. Ano lang ito pag-video na napala pa yan nga. Lian. Ito. Oh, grabe. Ito nga dahil sa likod na. Ay. Ayan o. Ay, puputa. Ayan. Ito malaki oh. Tsaka ito pa. Ipasok natin to sa cellophane. Pasok natin to sa dala nating plastic guys. Ayan oh. Ayan. Pa. Na natin to paabutin mamaya guys. Thank you so much. This is a gift from God. Asan pa? Oh, ayan guys. Ito. Ayan. Ayan pa guys. Ayan. Oo, aray. Ayan o. Gagmay para man. Nay. Kuanda duha. Tawag din eh. Kambal. Kahit. Buksan mo. Naka na. Pa. Ayan. Ayan pa guys oh. Ayan. Aray. Aray. Ay, dalawa herns. Duha ba day? Ayan oh. Diba? Kitams.
Mutubo pa ni kanina. Kana. Ani. Yes. Lo. So maghahanap pa kami guys. Kana wa ko umasito. Ito yan siya. Charan. Guys. Anuhin mo yung dahon. Ano ba? Ayan ako oh. Napitan ay iso. Ito siya guys. Ayan. O diba? Ayan. Ito na ka. Napa lang, napa. Na. Uy, di mong tiil. Lapit. Awa diha, awa diha. Ay ayaw ko yung naggitumba na punaw. Kita na, gitumba na. Ayan guys. Pangunin. Thankful. Ayan. Ito pa. Meron pa dito. Anuhin muna natin. Baka makikita muna natin. Yan. Diba? Ayan. Ayan siya guys. Diba? Meron na namang nakita. Ayan oh. Asa mag-isa? Yun. Andun. Andun yung isa guys oh. Ayun. Kunin mo. Ayan. Sige. Diara. Diara. Kuha sa isa ko. Tawa na, basing makatunog na po ka. So, ayan guys. Nakuha ni Nel March. Tingnan pa na ado sa gawas. Nakuha ni Nel March. Asa? Ayun na. Ginawa. So, meron ako nakita dito guys. Ito guys, ayan. Tatlo yung nakita ko dito sa labas. Ay, dami. Ayan guys. Ayan, nagkanding siguro. Ayan. Ayan guys. Diba? Perfect. Mga nakuha mo. Ha? Napa? Ay sama anak ra ko. Diha ra. Papasok na ako guys. Dito ako dadaan. Dadaan guys. Ito na po yung mga napo namin guys oh. Isang ano na po ya. Dami diba? Ayan. So dyan banda guys. Nagkukumpul-kumpul lang sila dyan. So yung iba natatapakan na namin.